Cafe! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, Cafe! Tara, Cafe! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, Cafe! Tara, Cafe! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Ano ang madalas na dahilan ng mga empleyado kapag late sila sa opisina? Ay, gagi, pare. Kailangan pa bang i-memorize yan? Oh. Sorry na traffic ako. Ayan! Totoo! diba? Ako, alam mo sa akin? Ano? Uy, sorry ha. Oh. Bumili ako ng kape. Ay, wow! Ayan. Late ka na, nagkape ka pa? Kaya nga eh. Alam mo, ito talaga yung pinaka-inspirasyon bakit ang programa natin ay pinangalan ng Tara Kape. Yan, para may dahilan ka para mali. Yung pala yun eh, no? Oo nga. Ay naku, kapag usapang late talaga, ang daming nagsisilabasang mga ano dito eh. Katauhan, characters and all. Totoo. At mas madalas sa madalas, mga empleyado yan. Ay oo. Saan Diba? pa ba tayo pupunta bago yung mga estudyante, empleyado Kaya muna? nga, huwag kayong nagpa-perfect Oo. dyan. Kaya ito, Kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang 2 uri ng Empleyado! Tara, Cafe! Tara, Cafe! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Coffeeholic. Mar! Asan na ba si Jessa? Anong oras na naman? Late na naman siya dito sa office, oh. Naku, pag yun talaga napagalitan ni boss, madadamay ako. Ewan ko ba dun? Di ka na nasanay dun, Robin Siena. Lagi naman yung late. Guys, hello! Good morning! Lo, Jessa, anong good morning? Hapon na! Late ka na naman! Ito naman ako, ngayon lang naman ako na late. Uy, ano ngayon lang? Ay, in fairness sa'yo, Jessa, ha? Late ka na nga, nag-ice coffee ka pa. Girl, I cannot work without coffee. Alam mo yan? Ay, pa. At saka, ang haba ng pila dun sa Starbucks. Oo, Starbucks? yung coffee shop. Oo, kaya ganun. Tsaka anong oras na ba? 11:45 na, Jessa. Ay, late na nga ako. Wow, at ngayon mo lang na-realize. Kakakapi mo yan. Ito naman, tara? Anong tara-tara ka dyan? Tsaka yung kape mo para naman toolbox. Para namang hindi kape yan. Parang puro yelo lang. Ha? Hindi, breakfast tayo. Siyempre, hello. Tara, breakfast. Ayan. Pero bakit ganito, no? Parang isa talaga ito sa mga first aid ng mga late. Yung may hawak-hawak na iced coffee. Oo. Tapos mga 1/4 pa lang yung nababawas. Totoo. At saka parang parang para sa akin pag dumating sila na may dalang kape, Yan. parang, uy, pasalamat kayo ha. Puyat-puyat ako pero pumasok pa rin ako. Wow! Ganun yung vibe di ba? Oo, tapos yung parang ka pa, init-initan ng ulo. Awa. Na parang pasalamat nga kayo, mainit yung ulo ko ngayon, nagpapalamig ako para sa work ko. Kaya attitude yarn. Attitude. Anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga lamigin. Oh, Jessa. Bakit di ka mapakali dyan? Paano ba naman, Mar? Ang lamig-lamig dito sa opisina. Oh. Asa na ba yung remote at nang mabawasan yung lamig ng aircon dito? I cannot focus sa work. Oh, Jessa, paano ka hindi lalamigin? Nasa opisina tayo, tapos naka-backless ka. Kaya nga di na ako magtataka one day, magkaroon ka ng pulmonya. Ba't ba kasi nipit? Bakit ba kasi ang nipis ng suot mo lagi? Ano ka ba para aesthetic? Ikaw, Mar, ha? Sinisisi mo pa yung pagiging aesthetic ko sa lamig dito sa office? Isang pa ba? Alam ko na. Oh. Kaka-rejob mo yan, kaya lamigin ka. Wala ka ng balat, oh. Ay nako, ikaw talaga? O siya, magkakape na nga lang ako, bye. Oh, teka, Jessa. Bakit? Kakaupo mo lang sa desk mo, alis ka na kaagad. Iba ka talaga. Ayan. Habang
tumatagal, parang nakikinig ako sa Doraemon. Kaya kay nga Mar. Bakit ba? Oo, pero legit din to ha. May mga empleyado, may mga kaopisina tayong ubod ng lamigin. Awa. Pero kung ako yung tatanungin yan nga isa sa mga dahilan at rason ba't ako bumabangon at pumapasok sa office. Yes. Dahil sa aircon. Yes, libreng aircon. Awa! O aminin natin sa hindi, lalo na tayo Robin Shena, sa mga tinutuluyan natin, hanggang electric fan lang tayo. Totoo. Tapos iba pa man din yung init dito sa Pilipinas. Oo. Hindi lang siya yung mainit, may kasamang lagkit. Oo. Diba? May dumi. Yan, may alimuong. Awa! Ganyan. O, Kaya enjoyin nyo yung aircon ninyo sa office ninyo. Minsan lang kayo magkutis mayaman. Totoo yan. At saka para sa akin nakakatuwa kaya na malamig sa office Oo. kasi makakapag-outfit ka, Ay, di ba? oo. Nakakapag-trench coat. Totoo. Ayan. Totoo. Yung parang Emily in Paris ka. Awa, Oo, totoo. araw-araw naman talaga Emily in Paris ka. Tsaka di ba naalala mo, kami kasi mga kabisyo, kapag pauwi kami, naglalakad kami ni Konyo Bicolano. Oh, kasi wala po kaming pamasahe. Masaya kayo? Oo. Kaya yun, minsan napapaisip kami kung tingin ba ng mga tao sa amin mga baliw. Oo. Kasi naka-jacket kami, naka-coat kami habang Talagang naglalakad. outfit, diba? Totoo. Tapos ang init-init. Oo. Kaya magpasalamat na lang tayo na malamig sa ating mga opisina. Yes, enjoyin mo yan, kabisyo. Totoo. O siya, kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout ang minamahal mong empleyado. May relasyon pala. O, i-message mo kami. Hanapin mo sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. O, eto, ang susunod na kanta natin. Ay, ano to? Ito ang pinaka-hinihiling na ng mga empleyado ngayon. Ay, ano to? His son? Bakit? Hindi kasi mayaman yung mayaman yung maiari. Yung anak Hindi! nila lalaki. Ano ba? Christmas bonus. Ay, oo nga. Ano hinihingi mo yung anak? Para dire-diretso yung yaman. Christmas bonus ng Aegis. Yun. O siya, kabisyo, makakasama mo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragong broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!